Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linlingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas, intabuya en dagiti naalas ken napintas, kanintarik na en dasaem ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan ta kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakastritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken limliwa iti biag. Dear Manong Nemi, nebag abigatyo amin nga sangapada papagayam. Manibod ito Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio. Amasarangan di Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot West, Luwag City, Ilocos Norte, Philippines. At tuman nga sumangbay di programa. Dear Manong Nemi, kada ito di paghahim yun ni Manong yun, Nemi Ruiz, kumukablawa kitinimbag nga oras, dahil bagabigat, kada kay aming nga sangapada. Kaya't kumusta mo ditayan nyo ta, niyaman nga oras, kan aldaw, itayan nyo apasyat tilubong ita papagayam mi. Good morning, good afternoon, good evening. Paki-share yun yung program natin, please. Share this program, share. Malapit na ang selebrasyon, ti 5th year anniversary ti Nemer Studio. Kaya 5 nga taon nga agsaserbi kami papagayam. Ada dun to pa kumapayatawan palubos ti Apo. Kaya tayo pa nagdadanggay, kada kiti na dumaduma programa. Salamat ka na Apo Diyos. Intayon. And sagudahin nga rod papagayam ti umuna nga surat apakasalitaan nga ito pagpilyan para ti panakapili ti best letter of the third week iti bulan ti Agosto. Ti pagkasalitaan ni Carlos kana pauluan dagiti agkatugangan kunana ditoy Dear Manong Nemi, naulilaak iti ama Manong Nemi iti apagraduarak iti elementarya. Nasakit ba nung? Nasaem. Naladingit ti mapukawan ti ama. No kasanot palagladingit ko kastamat ka ni mama, siyempre. Ta napukawanin iti kas ka ni papa nga adigi iti pagtayangan awanin ti kadwa ni mama Manong Nemi. Naladingit ko nak ang sipod ta. Talagang deko nata yung linadingit unay ni mama ti panakapukaw ni papa. Kastamat kanyak Manong. Nakabaybayag kami nga nakapag-recover. Yung paglaki din, Manong Nemi ta siya, kita dumatag itay nasisinged akakabagyan mi, nasisinged nga gagayem mi, dagiti kaskulaak Manong Nemi. Nanaruna. Amang magdad kanyak Manong Nemi tiragsak ni Marisa. Ni Marisa Manong Nemi ket agkabaranggayan kami. Nagkaubingan kami.
nagkaradwarang kami iti elementarya ket agkaskolahan kami pa iti high school. Edi nakagkabag-recoveran ni mama manunemi intuloy na matlaeng iti nagsapulit trabaho. Numampay hanga nakapagturpos si Suna patagbadpada da kali di papa manunemi nga high school graduate. Driver lang idi ni papa manunemi ti pampasahero nga jeep. Edin to tani mama manunemi ket sales lady. Ngimidi natayin ni papa ket nabaybayan na matin ti trabaho na saan nga nakapagsubli pa yung sales lady manong. Simrek iti may isang resto bar, restaurant bar pa yun. Iti managyan ni mama manunemi iti resto bar rimsuhamaten ti chismis adumaten manunemi dikiti timmaod nga marites iti lugar mi na naruna manunemi kininana Sedes. Ninana Sedes manunemi ket iso ti ina ni Marisa. Kasi tinaminsan manunemi nadanon ko ni Nana Sedes iti mini grocery nga da iti lugar mi along the highway manong. Huwin, tadanapan ko ginatang sadya. Ay, Carlos, Nana, sige na tayo bagbaga kang kanayon dyan anak ko nga ni Marisa. Kang kanayon kay kano nga tintinulong iti assignment yo. Guna, already adda kang pala elementarya na. Kaya't nagasawan, nasinged ni Marisa ken ka. Nasinged ka nga dua. Ag-classmate kayo. Ay, hamulayan nga ararman dyan ako. Umpi kada kami data nana. Naman peda ba na kurso na dam kini Marisa, saan ka de? Napidnas ni Marisa. Ngayon nabidbinas ni Mamang Mau. Gamutado na kita mangirura keng kuha na ijay pagtrabahuan na nga bar. Ano ko na yun, Nana? Pwede mo, Mau. Nabimpinas ni Mamang Mau ni Marisa. Nabimpinas isunang siya. Datatiga po na no, apay nga saan nga mapukpukawan ti customer. Ni Nanang Mau. Nana, saan ka mga magpapatao dito? Saan gusto nga damag? Alam ka saan gusto nga damag? Alaman? Agtabtrabaho ti restaurant ada bar na. Alang nga orsak duty ni Nanang Mau. Alaman? Malam. Sa gawit tirabi. Kalpasan nga may irwar. Agapunto ni tiya na agapunto ni hotel. Sakbay nga agawid. Manong Nemi, pinanawa ko di bakit. Kat saan madlayangan Manong Nemi nga ni Nana Sedes di pakangkang ngigak. Ay nga isot nagsarita mi ti may isang gundaway ka ni Marisa. Bagbagamang lang nanang mo. Ana, ni mamang mo. Bagantuman kang kuha ng masit nga. Saan ko mga igawarawaras iti saan nga na siya dadamat kininanak ni mamang ko. May panggap ti bagbagari kiti tao nga iruruar ni mamang mo. Patis ka mo. Kasamang mga ko. Kasi ti bagbaga nga pagsasalita da mamang ko kini papang ko. Ano yung bagbagada? Baga ka nung numailiwan ni papa, ngagbaling nga customer ni mamang mo. Gamsang nga po doon na Marisa. Naparig na ka magating nga sanga po no. Tasi ka mamati ka? Tsaka mo. Sika mamati ka? Adyak mamati. Abi nga di mo kasalita ni mamang mo. Tapno mamam. Nuan niya talaga tipod no.
Pinasarita kiti may isang abigat manong ni mama. Awan klasik gabata Sabado. Aw mati duty na. Tamalim nga ron ti duty na. Madlaw ko manong napuyatan. Mamang, anak. Apay. Awan ka dito sa bali nga mas trakyo nga trabaho. Apay, ano ito yung pag-problema ng trabaho? Kung duwan danong namin kanyak, ti saan mo susto nga damag, may panggap ka na kayo. Saan mo susto? Well, mamang, kaya saan mo gayam nga susto? Abay nga tutupam kat saan mo susto? Yung nakalalas nga din kan? So pakiap-apaak na duduma? Anak, nadulos ti konsensya. Agpaso nga agpay bulak ngam sa anak ng peruan. May lang dalaki di piyak ko. Kinawanin ti panggap ko pa nga magsukat, mga alay ti kasukat na di papang mo. Umanay kan. Nga mabalin na kumanak. Makaragduar ka lagi ti high school. Ikarigatan ka pagbasahin iti kolekyo. Ngayon, saan ko akaya kas pagkarikan? Bakit? Pasensya ka langin. Saan kuntong pulos nga ramiden? Iti pa nang susulisog da kanya. Mang, nabimitas no, isawali yun ti pagtrabahuan nyo. Tapos nung sumardengan di kiti chismoso kada chismosa. Sino amin na yati mangidadao na ti chismis. Dadya nga sayada, saan ka di? Kahit pati na dyan nga Marisa, i-chismistak. Mama, saan nyo namaraman ni Marisa? Kahit na dyan anak ni sayada, saan? No kasano tiki na chismosa, dadya nga sayada, kastamat tiki na chismosa dadya nga Marisa. Amom, no sakti mapunuan. Mapangkupungot-pungotin na dyan nga sedes. Kit pati na dyan nga Marisa, imububingan nga chismosa. Mang, saan nga chismosa ni Marisa? Nilang nanang na. Nuan niya ti ina, isumat ti anak. Saan nyo kumay ramraman ni Marisa nanang, mamang? Abi, isang sakit mo ni Marisa? Ha? Nada ka din nagkinawa ng tapo sa'yo? Nobyam ka din? Saan kumunta nga inarim? Nga maaramam to. Ngay dubing kay pelang kada damarik na nga ngaging kakarig ito, itatabumarukan. Mamang, tsak to kaya't ngagbalin nga asawam dahil dyan Marisa. Kakaputa kagurgurak ti inana. Pati direta nga Marisa. Mang, hanyo kumamat nga ramraman ti problema ng kining Marisa. Ano nga saan? Kahit kabalagi din nga laksi din nga anak, no? Agbalin to nga manukang kureta nga Marisa. Iti eskwela manong nemi pasaray aday wanak ni Marisa. Marisa pa eh. Awan. Abay, adabasol ko? Awan. Ni mamang mo. Abay, ni mamang ko. Ni mamang ko manin. Sinarangad na. Abay, kamasalangatan na ka. Iramraman na. Nuwan niya basol ni mamang. Basol ko kanumatin. Ni amin mamang mo, sobramat unay, di kasi nga raramidan na. Mat pamanik-nig da. Agbaso nga trabaho ni mamang ko kasi ay, ngam saan nga pa iruwar? Saan nga pick up girl, no hang hostess ni mamang ko Marisa? Isumat ti kunak. Ngam iramraman nakmat. Mat basol ko. Bagbagak man ka ni mama. Yung kasano ko mga bagbagak ni mama, mamang ko, inaw nang siya. Sa mulat ang ikaskaso kami ni mamang ko.
kastamat ko mga kinimamang ko. Sa mga kaskaso. Okay? Ano anyaman ti problema ni mamang mo, kinimamang ko. Santa ko may ramraman ti bagbagita. Abi nga kasta bagbagam kanya. Naskan ka di paling ibalikas ko tayo. Love you kan ka Marisa. Hindi pa ilangan dati elementarya. Nakasingsingad dan, di ba? Nang narunaitan ni balasang kan, maruwak mo ten. Nagpintasin ni sukog ti barukong mo. Sikaw mo, ti man marukugot nakita mo, talaga mo. Maprosak lang ko ma. Kundutin ka. I love you, Marisa. Dinakmat kayat ni mamang mo. Ape ko na, imprang ka na mismo kanya. Tiyan mo na, ada relasyon tan, at nakasingsingad ta nga rod. Amuna, kan patyan na, ngay patpatig ka. Ta ipatpatig nakmet. Baga, parang kahanak din nga, di kan tupulos kayat nga manugang kunan. Kunak matakit. Ludidak kayat na manugang. Hindi kayo mag-adadagad, di kayo pagtatakkunan nga katugangan ko na ka. Marisa, ang kumakasta. Ano sa kakasta? No, apa anak ni mamang mo? Apa ko mga jak bumalas? Pero malaman na kayo din, ada problema na kayo ni mama. Sige. Saan ko mga paapektaran? Iti gusto yung mapaspasamak. Basta, no saan nakakait ang manugang, mas pahinga jak kayo na katugangan. Uray idi sabalin ti pagtrabahuan ni mamang manunay ahawan iti restobar. Saan nga malam ken rabi ti duty na. Nagbali naman manunay nakasublimot lang ka sales lady department store nga dati idi nga pag-uubran. Natainganin ni mami manunay ni mama ko nakuma. Ngem nalapsat nga peso ngamin. One. Ado pa lang atiwod na kanagitay ubing imsuna no may panggap iti langa. Juan. So gabo na nga kayad na nga bali nga sales lady gabata na lang sa sales stock na. Ngam saan lataman nga nagsardeng ni Nana Sedes nga ina ni Marisa manunay mi. Kasi ti may sa agundaway nga nadanon ko ida dagiti pada na nga chismusa manunay mi iti mini grocery. Medyo manamanin ti tot da. Di na nadlaw manong naming addaak. Kat kasto tirangit ko. Oh, pat chimet. Agin dadalos. Nakapanaw ijayan, restobar. Ano nga pa itib-table kayong pairurwar. Agin, ang dami lahat namang dagdagas kayong kuha na nga nakakutse. Dahil nga inalay dyan nga agar-aral mo no nobyo anak ko. Di man yung mama ti bagbagadak. Di na sedes man ti mangidada ulo. Agpeso, takunan. Uwing! Dadya nga laplap sa atin. Nabag ko magpalpalapsat. No saan nang ilaklak at bagbagi na alaman. Ay apo ay Wala nga maguri ka, sedes. Agbalin sakit nga balayan mo to ni Olive. Ni Olive nga ina ni Carlos. Sus! Saan ako magbaling nga balayan? Katagasawan to damarin sa ni Carlos. Manugang mo tumataan ni Carlos. Manugang tumat ni Olive ni Marisa. Basta. Daklakayan nga balayan. Tikas kan kuha ng apo. Tangiwat mo, anang apo. Ituloy mo na. Anat asawa ti puto. Ang apo. Yung padlaw ko manong nemi ti kaadak iti asidagda. Iti ta adadilatang igamak pagamuham ta ning batak. Krak. Nay, timalyan. Ha? Si kagayam Carlos. Tayak pa lang nana. Sobra kayo man. Ada ebidensya yo. Tap ni bagbagayo nga. Ada mapanang dagdaga sa pick up kini mamang ko. Anak kayat mga ebidensya. Baam ta. Ibagak to ka na para siim ko. Ta picture nanto ida. Tap nun di kasi takit ipabuyak to king ka. Tap nun mamati ka. Ngati inam. Sumarte kayo nana. Unay kayo maten.
Ragsakyo ti bang sasalitain nyo ti biyak ti pada yung nga tao res ang susto. Hindi ko damang tibab ka na kayo. Numanan kasaritak ni Mamang Manunemi. Mama, ano nga tanong saan ka nung agububra? Ano nga saan agububra di pagbagam? Nung graduar akton ti high school, agtrabaho akton. Dito ka taon nagtibalayan, ang kayo rumor. Ang kayo pumapanaw. Tapos na ako ti bambaranda, mga chismis ka. Ay, naya. Amo anak, saan lang nga siksika ti makasuron. Pati siya. Tas sino saan nagpungtot? Siya ti Arcos, ti Dila, dagiti Marites. Ngim awo bading aramid ko. Nadalos ti konsyensya kanak. Isa nga ba mamlatay da? Awan ti sabali nga makabasol no sa ang isoda. Awan ti basol ko, nadalos ti konsyensya. Ibagadalat at kahit da nga baga kaniyak. Tinaskin kag trabaho hak, nadalos ti konsensya, nadalos ti trabaho. Amo manak, nagpepeso ko man tayo bagbagada. Hangko ko mga problema na ti panagbasa. Siyempre, no aramatic ti bagik nga paglako, pagsapul ko. Makigamag ti ado nga kwarta. Ano, sak ko man ti manunlaing nga sweldo kaka-sales lady binulan. Aring na di pa umanay kumakanya. Anang tulagi dinuduata pa eh. Mang, tapno awanan ti problema. Saan kayo mama nagtatrabaho? Ano nga saan? Basta nagtrabaho, babaan na tayo ako nakman. Ito nagradwara ko niti high school manong name saan nga nagbasa nagtuloy pa ni Marisa. Siyempre kung nga nagtrabaho manong. And then to tasyak vocational manong name iti sinerekak. Sinerekak manong name wala nagbasag iti kina mekaniko. Mahilig ang karot manong naming agkulkulit-kot. Kumain. Tapos kasta ko na alalisto ang makasapul ag trabaho. Kabayatan data, simbre kakpayin manong naming timay sa nga talier. Nabimpinas mo lahing nung natin talagang agbasa ka, sa kapalang at experience mo. Ni Tata Tomas manong naming daking kuko ti talier, ti panakabus ko. Gusto ka mga susura, bro. Yan. Nung mapangagbasa, churya lang, ipabasa na king ka, ipaawad na king ka. At ang tumataga na naging aktual nga panagadalyo, ang rinumba amidan. Kaya nang sawan, numalpas mo ito di kursom, talaga nga nalaing kantaon. Ay kaya man nagtata, tilayin yung ba't ka nang suruhan niya. Kumusta kayo ni mamang mo? Nadya trabaho mo lata, ananusan na, sweldo na makabulan ka sales lady. Isang latamot nga, agsarding na chismusan niya. Tatamot. Kaya maadang takin, nagpaiso na rin dyan. Pati siya knudan tumag at kasla kurso na adak ni nanang mo. Tata, Tomas, hangga di madadael ti panaggayam ta. Nagasaysaya at mga anong ti pag nagtrabaho ka na kayo, tapag yam-yamanak ti kinalayin yung mga isuro kanya, kalpasan na. Eh, na yung mga lang ti kasjay. Tapati siya mat kasana ka mamati. Amo no, awang kumati asawa. Armak ni nana mamang mo. Ang imjak mo't pa'y balo, saan nagtong mabalo siguro, baka umununa ka matagam ni bakit ka. No kasta nga bakasyon manong naimik at bakasyon met ni Marisa. Agkuyog kami met ang agdate, mapangka maglans, sakam tumapanagboy ti sine. Marisa,
Nag-asawa tan. Mano lang titawan ko. Mano lang tatawan mo. Ubing tapay. Ang napimpinas ka no. At napagsayatan no no. Nasa pag-agasawa. Nagiging-asawa. Tapay. Siyempre. Ubing tapay. Kasla kataib tanto ka nung nagitanak ta. Depende Nakasanong 3 ka ti panagbiag. Alisto ka nga mataingan mo, alisto ka bumakat, alisto ka nga lumakay. Anong name nagtawon kami ngagpadpada kini Marisa. Inisan mi nga naliklikan nga tinaminsan manong name. Nag-dinner kami. Ore no gagangay lang tiwi trabaho mi agad kasla ka malamat lang feeling rich met ang dinner mapang kami ti class ka restaurant sakab iminom adan inom mi manon name durong markam ti restaurant kaya saritak ti taxi driver manon name imbes itulod na kami napang kami ti biglang liko. Carlos, api nga dito timayan ta. Kapatag pimbinatig ta. Kahit ko nga dan mapasama ka na ta. Di na kayat ni mamang mo. Api ni mamang mo at mga asawa, ni mamang ko at mga asawa ken ka. Hindi pa lang yung prangkana. Di na kayat nga manugang. Kadimbagamat nga di mo kayat akatugangan. Susuwa, wala. Ano ko ma? Wala, taging kakarag ito Anon katawan nga, di pulos may kat. Nadalos, ti konsensya ni man. May mesa lang ti lalaki di biyag na, di lang papangko. Wala, mama, ti akmet. Ngam di kiti tao nga Ana pala to rayam. Sumrektan. Baka baybayan na ka. Ang ka nga baybayan, Marisa. Masansan idin manunay mi nga ramidan mi kay ni Marisa iti makalipat. Aging gayang pudnunan manunay mi nga da nagpitpitik iti saklot na. Gabay ti daytoy manunay mi inyawid ko ni Suna. Nakigtot di mama iti lukat na tiri daw. Oh, kunak mo lang may saka. Asin kadwam. Mama, mamuyumat ni Marisa. Tagbaling asawa. Mang, kayat amanugang neta. Ma, pang-asoy mo na masigog ni Marisa. Kaya masigog kaya na. Diyak kaya tapastra kami suray ito kabalay. Ma, please. Anang aroden. Dinapad kayat. Ang nabagarabi yun, nana. Sus, awan din na yung bagarabi no makita ka. Nang rogan ng malagip ko, parang chis mo yung kanyak. Nang raw na tinam. Masikog ni Marisa. Kaya apa ka man masikog? Saan nga mabaling nga? Saan nga mga gasawa gabata? Agpinatag kami. Apo ko yung tadet dyan na. So, umayat kayo manusaan. Umaykan Marisa. Sumrekan. Manong name oresan na kayat ni mama ngem talaga ngin serek ko ni Marisa. Napang kami iti unig ti kwartok. Sampai lang sumardeng ni mama. Sao pa lang sa manong name. Ngay ramraman na ni Nana Sedes nga ina ni Marisa. Pasensya ka ni mama. Kung naktupay ngamin kang ka, saan nakakayat ni mamang mo? Ngayon pasensya ka kinkuhanan. Okay. Amo no sa anak lama si Kog. Diyak kumamat kayat kastoy. Hanga ni mama, iti mga asawa kang ka. Siyak, data tag-asawa.
Kasano nga rin sang ipalubos ni mamang mo? Awan ti maramidan na. Kadagan rin naganakin ka. At apay nga rin maramidan naganakan niya kat masikuka kun nga anak da. Sige. Samul ta dingdingan ni mama. Mauman tulat ta. Makaturo kak nga ta. Diyak penangan. Kapat patat nga saan penangan. Sige. Ipakdi mo di kita arwatin nita. Yeah? Ta. Intento kusina. Mabam na ta ni mama. Mauman tulat ta. Manong na imi nagtulagan mi ngamin ka ni Marisa nga alanan di kita arwatin na to mahin dito balay tanumamuan to di kita naganak yung kuha na awan tumatin ti maramidan da kanawan tumat ti maramidan ni mama gagsibuta nagasaganak mo nga mangipapilit mangilaban manong na imi ti relasyon mi ka ni Marisa inimangmangan kami manong na imi nagsarding itahin ni mama ngam kabut amang mangan kami manong nemi sa oman nga saon. Ha! Susapo yan. At na inayon nga palamla. Susapo. Ma, sardag ka din na. At na inayon nga lumamot. Napya ko mamata na jak amo sa dot. Agdin din na magmatikin na sa dot na. Nga dinaamo amo nga tumulong iti unag tibalay da. Ha, madamdamag kumat deta kahit. Apay, tilang inam kumat naling ang chismes. Ay, nasak tibang iba ka, kaya papeso. Pasensyam lata ni mama. Sobramat ang kasanungan nga maanusak. Carlos, please. No agasawa tanton. Suminat ang adangos. Samat nga mabalin. Anya? Diyak kahit na panahon ni mama. Diyak kahit nga magmamisa. Unang kang karang lata na kastoy. Kasano nga rin nagpinungat kami. Kasano diyak kahit ipatiw. Laglagi pa, naluklok ba kami suna? Bakit isuna kami siya? Baka nung atiwik isuna. Baka kakaas pa may kang kuwana. Pagpagabong ko kanyak. Sa mesa, ang makipinangat, masikog ka. Kasi na makaraglag ka kasikog mo. Kansa nga nung pinangat kay mama. Bye-bye ang lata. Ha? Mauman to lata. Pati siyak manong nemi kat maumak pa yun tinakinangiwat ni mama. Ngimawan tinaramidan da. Iti mapanggamin manong nemi umamamo ahang mi kadwa ni mama ngem kinaduak ti kabsat dedi papa. Agrama maten dagiti duang opisyal ti barangay mi manong nemi. Aga ka barangayan kamit kedian. Tapno ingkam umamo manong nemi adumat tidang nangagmi asao dagiti naganak kini Marisa. No api kanung sami akinadua ni mama. Awang nga rin tinaramidan dagiti anak kaniyak ni mama kas namatan ginaganak ni Marisa no di imanugot ngagkasar kami no ma ito sangwanan lang ti huwes manong nimi Sibil wedding Sibil wedding Sibil wedding Sibil nagipagnaad kami nga rod manong nimi itisidong ni mama, siyempre. No kasta nga dumtengan ti bigat, manong nemi kat makariingin ni mama, daytan, saong. Ala, imbas ko mga agnam ay da tao taddan na, manugang, nga asawa ti anak ko, ngem, hanat, umubrada, ba't maturog pa lang. Maman, nakuha, nga nakuha? Masailan ti panaginaw, panagdadagsan ni Marisa. Iso nga, aginda, mamang mo, dadalang ba, ibalikas ti bagadan. So, uda pa ilas, hanga nasakit na karabukob yun, ma? Sus, ha? Igagit-rigan di asawam. Teso, nagsibar ni daw,
Amom ti manugang, iso kumat mangipakita ti gagat na. Tapno ni kas tagat maayo mat, nga na di katugangan ko ma. Kabilitan ton manon naming nga bumangon ni Marisa, ori naman ba di bagbagin. Pasensya ka naman, nagpaspasensya aklat padasem. Anong padasem? Mabanggan to ang trabaho, haan? Dududwa kam dudoy. Kanto sa anak ka, makatupal. Talagang apaag ti inam. Kas nukastang mapahan ako nagtrabaho kumanong naming kat mabati di kiti dua. Ada matan na kiti kundawi manong naming sumro. Najay ang angalin ni mama nga ima na. So nga mapahanga mapan maki haan nga haan nga mapan iti trabaho na hanga makastre. Adan to tumawag kanyak manong nimi ang karomami. Hello. Hello, nana. Nakatawag kayo man kanyak. Ay po ay. Makatitilang tiba nagapa dagiti katugangan. Sasapo, api ako mamad no saan nga may isturbo ti karoba da. Ngak-ngak dito ti inam, ngak-ngak ba dito ti asawam. Di ko maagawit tayo kaanawanin da. O tawagam ni Marisa. Talang no, penenget na tamangan no, margrag di kasikog di adas asawam. Tawagak tumatan ti asawak manong nemi. Inton resibin na mangkunton manong nemi ti sao nga sao nga kabigpig sa panagsasao ni mama. Mangig mo? Mangig mo? Mangig mo datang ibagbaga ni mamang mo? Hamo na sungsungbatan. Kasan ako mga sungsungbatan? Saan mo na sumarteng? Apay, numasaktan. Apay, nagsakit ni bagbagana. Iso dat may masaksaktan? Pasensya ka. Pasensya ka. Nagawin na pakit sa jibalay, nagsinatan. Marisa. Sige. Ito nagawin ka to, awanak to balay. Awan to nagpeso manong na iti asawak, nagawid hak, nagretiro akiti malam. Ni Marisa, mama. Anya ko magbibiyang ko iti asawam. Ma, dakay ti inauna, dakay kumalangin tagpakuba. Ay, abagsak, tagpakpopsak, tipasukunda di kang babaen. Jak malipadan, ti inaramid na kanyat. Chismisin na kidi. O matibidensyada. Malibatan nyo na dyan na palabas. No, dahil pampanunutan nyo agad kasi nga makapagkapya kayo kini Marisa. Sakit din di sumuko keng kuwana. Unag tibalay ko, makikapkabalay lang, sakti pa sukod na. Sige ma, sukatak labit, tanak sukunin ti asawa. Hamos og sukunanin. Sukunin? Di ka ikaw mga mitsubinan. Diyak kahit ang mensahe, mama. Sino pa kadwayo ito palawang kayo? Kabayang matagbiya ko rin siya. Kaya mo palang trabaho. O rin sumsumuro natin sakit ko. Dayo ko mga pa-doktor. Lumangin to lang ta. Ada kami mapasulak do at damakang ko. Siguro mama kat kumarot sakit yo. Nungaw-ngaw kay ngaw-ngaw. Datan siguro kagura na. Sumardeng ka man. At datakit kanunungam jasaw mo siya ginam. Sumardeng kak malangin. Tapos sumardeng kay mati. So kung nagtumatmanen manong name iti asawa, kasi siyempre sumurot mo. Wen. Ado nga sitwasyon, ano di kiti gundaway manong name nga talaga nga kumarot panagapad. Aging ka manong name nga impas ngayon, siyempre iti asawa, ti mo ng anak mi. Kandaragsak kami ha. Kapot adanak mi. Ada ni Junior. Sabi ko mata, dahil ito hindi pangurugyan tim, panagbalbalo ni mamang mo. Nga niya, siyempre, nadapo ko na. Alangan ba't nga ob-obaik ko man ni Junior, kalbasan na duklo-duklusan na nga pagsosawan ni nanang, ni mamang mo.
Sana tamit. Ang mga maturog da nagta pagamunta magagati mamang mo nga makiapa kanya. Sa muna tangamin tututupanin. Kasi tamat na rami dagkat. Hanggang kapag pagunyan, ngayon ito nung mapnuhan ako, sumong batak tumutin, tas sa mula sumardayan, makaring ni baby. Sige. Pakayayo ta nagta, ha? Ada na nagta, ada pakakitaan nga, agasawa ta, nagbalin akon nga ama, agbalin nga maten nga ina. Di ba gam niya manak manong nami, may ayumit ni mama, nga mangumba, nga mga iwan, ti apo ko na. Wine. Tanong kasta, nga muna, nga saan nga masango, ti asawak, ti mga sikaso, manong nami, kani June. Isod voluntary umapan. Nagsangitan, tada ububra, manong nami, ti asawak, sa kubampat mapan mangumbak ni baby ngimsuna da po ko kumakan po kumakan ay kita mukadla nga ya ay baka tanda tao tada po kuran ay da ako kapukat eh sumuron sa mandat arthritis na ito iba kon ma ang mga may batan nyo ay dak kayat kay palupos ko may batak na po ko ray dito lang ti adda nga po ko ora awan jay manugang kong inana. Takay mo makamang na kayo. Kaya ko matay, kaya pa ipasuman. Dahil ito lang apo kong tibasapol ko. Nga awan tibasapol ko manugang. Anya ayat basol na ubunin ni Maria sa takas kayo. Sa tagburburik ti darak do mga kitak deta nga asawam. Malagip ko matiin nga. Malipatan nyo kadlang naglabasin aya. Talagang apo ko yun. Lola ka yun. Siya lang. Basta. Dito lang apo ko tinapatag. Adalat tamat digadigon daway manon na imi ngagtrabaho ak iti talyer data Tomas. Adalat taman hindi kita tumawag ka niya. Ay! Carlos, ganyan ba ng cellphone? Karuba yung man ng tumawag. Sungarod tata. Anak katsug-bata ma. Hello nana, amok man hindi bagayo. Agap-apa man hindi kita katukangan. Ay, Jesus apo. Hasta o ti ibit na dyan putot mo. Handala ti kaso. Agdin din no close da. Ay, paunay damot datalag agbid na to tata babakal na dyan anak mo. Babay nyo na tayo da. Masimro kami matakarubayaw. Ikapitan nyo ida. Agsalita da iti may purok da. Kung nakpekid din man. Nagpaiso ba no? Naikapitan da ko na. Awang ko mati bibiyang ti karuba manon na imi taagap apang arod tagkatugangan. Angim da dyan arod. Baka disturbo. Laro na tayo tingat datay lepas pangal daw kat ado di kita maturog. Yan. Natakanot karagad na nga gapakat. Dahil kapitan da manong name. Katadak mo ta. Ana. Magbiuli. Kuna ni kapitan. Anya amin ayat di mo kayat kini Marisa nga manugang mo. Abo mait. Angem diyak lang amin kayat iti pa nagkita na kanyang no kata kakaiso na agsabat na kita matami kuskusilapan na kindi. Paiso ka diya naman isa kuskusilapan ti katugangam. Hangag paiso data kapitan. Kan saan nga sakti mga rugrugi. Iso na latat mga rugrugi. Hore ko man awan tilumbay nga pangapaan na kanya. Mga ramin ti pamuspusan tapno apaan na. Di ba kapamadmadi pagsawsaw anak, iramraman na pati pamilya, ore awan iti dahi nga gundawa, iramraman na ni mamangko, kanda dumapay iramraman. Sa sino ko matasa ang nga masuron? Alanakat anang arod, kastoy kalatan nga katugangan. Asin na tirumbay nga sumuko, nung pakumpapakakada kayo. Anak makunam, Carlos, di kita katugangan, tiinam kita asawam.
Di mo akala ka ba lang nga pagkapyanin da? Araramidak met kapitan. Kinabudno na, kababayin ulit, nakadahanon pa dito nga problema iti. Barangay hall. Ewan ko nga matibibiyang kami, bibiyang mi at problema ti pamilya na ita. Ang tigi-tigarod karo ba yo, itag-reklamo. No awan reklamo, awan matkaso. Ngayon kapot, adag-reklamo, adakaso. Anang arad, may kariyo ka di, ka Biuli, ken no Risa, nasaan kayo ito nga gap-apa? Amom, kapitan, diyak ko bang kagura dati banugang kuno. Saan nga kaputi aramid da nga gina? Di kayo nga sawen, kagurguram ti manugang mo. Wait, anong gutak? Ibaga, kagurgura. Numabalin lang ko makit may babawi nga manugang ko iso na. Nung kunam nagas na may babawi, dadadag ibagak ba't may babawi ko, balik nga katugangak. Nakita orin ito isang kuha naming opisyal ti barangay yaw. Agapa kayo. Ang kagurgura na ka ni katugangam. Kasi ka mat Marisa, kaguram ka di mat ni katugangam. Awan ti gurak iti tao nga di manggurgura kayo na kapitan. Nung kagura na, kat pagsawsawan na, apay, jacket kumakawarit, jacket bumalas. Patulog ko lang ang pagsawsawan na klating tao, nga umatibas masol ko. Unag tipagtaingan na tayo, ayan mi agad tahawat, karbangan na. Shhh, tanara, di kayo mat makapagkapya. Ano nga tanong? Huwag amin, Carlos, kapitan, sumina kayo ngaminin. Kasi tama na talaga nag-asawa kayo. Sumina ka nagnagandak. Ngayon sa mga nga mabaling kapitan. Kabuta, Jack ka na baybay antinak. Dito tigarik, idi sa kaanan tanim ti amak. Nga kabutawanin, di ba bang? Dua kam laki ni mamang. Saan tumapasamak ti ba nagsinam kini mamang? Saan ko panawan? Kan saan ba't nga pumanaw ni mamang? Pambara akong pato nga bumatsak ti pumanaw ko maka, dahil bukod ko ang balay. Ngam kayat mo, nga suminan da Carlos. No, suminan da. Ngam gabot na saan matakayat ko ti anak ko, hanabat kayat tumanda yung kanyak. Di saan? Nga rod, latta ka rodan. Di si ka nga rodin Marisa tagaw di balay, oh. Sina kailang nga rodin kasawa, tapos na akong problema. Amat nga rod babaling kapitan. Nga rod. Ay, apo ay. Padasan nyo kandi adag kapya. Kabiuli, ken Marisa. Di ka di mabanog, no kasta nga apa kayo? Ha? Ken di ka di mabain, iti karo ba yo? Di ka di mabain, di ka barangayan yo? Da kayo lot kasta? Agbain kayo kumamait. Marisa, ikab ko mga minterespeto ti katugangam. Si kamet, Kabiuli, respetar mat ti manugang mo. Agkapya kay ka di Ipagpagapuyo ka di ti apu ko yo. Ken ti agbalinto nga apu ko manen, kapot masikog ka ba ni Marisa? 5 bulang kapitan. Ne, adan to kayo apu ko manen. Kabiuli. Marisa, si ka man lang abalasan ko ti mangrugi nga makikapya iti katugangam. Barbareng no. Malawaan tumalat panunot di katugangam kita maamiris na bidot na. Nga siya tagbidbidot kapitan. Sila mo lang ruwar nga siya tibidot. Yan tibidot. Awad ti sa bali kay basol nga saan isuda. Nangrurugi da. Idi pa ilang. Ngalala. Sa din yan. Bahala kayo. Magkapya kayo mo no saan. At naman di gundaway manong nemi ngaglinak ti baybay. Wen, kasta ti panawon met kidya. No, adda hanga gununi, samot nga gununi di maysa. Ay, kastoy kumakang kanayon. Nga niya. Nga di kagap apa kini, mama. Dito ti bagam kini mamang mo.
Iso malatakan ka na di mangruruki ket. Carlos, amo ka mamati ka kanya. Narigat mat ka talaga ket makabannog ti makiapa. So nga, sana pala gunon ket. Anya nga minupagon niya malata. Nga niya ti bagak. Good morning, mama. Manda. Nagsabat kayo ket. Umisam ka mata. Hasta matiraramidek. Kaya mo good morning, mama. Kunak, nung saan nga goni. Di mapabain na. Di sana klatar godoni. Di oray klatang nga iso tagoni. Tanong ko mo kuna na kita, Marisa, anak, adaman di kita nagkurkurang ako, nagsubsubrak, pakawanan nak kuma. Nakuna na kumakit. Kastamat agad, ay, si mapakawanak mama, naman di kita nagbasbasulag, kurkurang ka, nagsubsubrak, pakawanan nak. Nakunak mo na siyempre. Ano nga tanong sikat mga rugi? Mga rugi nga sikat makisarita ka ni mamang itinasyaan. Bayam, padasek. Masapol nga daak. Kinunakmat manong nemi. Kaditira minsan manong nemi nga daak. At dakam amin. Agraman siyempre. Dagitituhan nga anak ni. Asit kami mama. Alan. Tamayati mayati aldaw na itan eh. Kinapintas pa nakiayayam na karagitiduhan nga po ko na. Masdag kami manong naming nga kaya ayam ni Mamada Junior kinilili. Okay, hanyo ano ibang banugan ni Lola yo Junior, Lili, yung mga mabanog ni mamang iyo, umuno ni Lola yo, mga ayawan ka na kayo, kitne. Mama, ananusam na kita doon nga po ko yun, nalukod naman. Yung makayayo damit, ipatpatag niyo yung isuda, ipatpatag na kayo met. Mamang ananusam nida, katuwa na, abay, hanak ka din anos. Nakita mo? Kasasalita na kayo ng nasiat ni Marisa pero sa sumadyo. Di pa nagpagarup na saan ko nga nanusan ida? Ang naskan pa yung ibaga ng ananusak. Gabo talaga na anusak. Na anusak kadakwadang misut saan ko maanusan. Ay mama, makita man, inaramid ko na. Kahit hampel lang ang sumarating, baka batang man, gapa kami. Madayo ka nga ro din. Madayo kami manong. Yung sa ulat ang sao ni mama. Apay, pa nagpagpagarup mo? No, kasanot, panangipatig mo kadakwana. Mas pait panangipatig ko kadakwana. Gapot a putot ti kakaisurang anak ko. Apay, kuman anos? Ano sak ba nila kahit? Apay, nasahanas kang pumapalang ibagam? Hindi. Ano, sumarding lata. Anong nemi? Ano yan nga talaga kapya dagiti duwa ko naktinagam ko. Sa bagay, ma-immune ka ako nada. No sao nga sao di maysan, agun-unin di maysa, tunakuan, sumungbat datan. Ore ko tala aputoy din ti lapayag ko. Di makadakas manong nemi kat may matangan piman dagiti duwa, ngububing pa nga anak mi, nga apu ko ni mama. Dumakdakkel ti gastos manong nemi, di mat mag-increase ti sweldo. Aking ka nga da nang ijaya kanyak. Pare Carlos, are, nanusam latan sweldo, naglaing kami kaniko. Salang nga di sweldo ke. Pasarimat at ako may patrimaan kanya, kung mangayap kanyak, di isopay. Ano nga sumrikad to yun. At kumpanya di Saudi Arabia, ang kasapulan ti kaskeng ka. Ato kayo na Mekani ko di kasapulan da. Kabrodak? Kawan. Panawak na kitag katugangan. Nagpanawa man mo saan iso la iso. Kasi nagpinatay da, hanga tamad. Kasi may ramraman na kita anak mi. Hanga datot panunutem. Ti panunutem, Carlos.
Ti pa nakaisagahan at masagbayan na kita nakyo. Baka aganak tupay ni violin o sa mga paadaywan. Umanayin di doa, ada lalaki kan babae. Paano tagpay? Pinanpanunot ko manong nemi. Nangaro na lagaro din, hindi agsakit ni Junior manong. Ay, susapo. Makaot binti. Saan ka basin ng ornong mi? Naman ang harod. Masapol mat nga gatang nagiti reseta ti doktor nga agas. Awanin na tayo. Usarag ko mga pag-abroadan. Ang sa bagay, no, kahit ko talaga taga-abroad. Ado ba't mabaling ang pagmutangan? Di ba, Marisa? Abay daran ta mga abroad. Danang pinas nga open kanya. Kinabod no na kita. Runogyak pa yun. Nangilakad ka rin papelas ko. At dan passport ko. Di mo lang pakpakamukan niya. Taga marantang mga panaw ka na kaming agiina. Amo nung pumanaw ka? Agawid kami matijay. Sidog na mamangga ni Papang. Tsak maanusan di. Makidan na kini mamang mo. Sweetheart. Nabimbinas nagtalin na ka dito eh. Siyempre, nung pumanaw ka, kahit ipano mo nagiti apu ko ni mama, maluksaw isuna. Eh, no, kahit nga sarong ka, hindi mo may sumarong ka rin balay. Saan ba't nga mabaling agsangon na kini mamang mo? Nukas magaligan na taga-brodak. Saan ka pumanaw? Saan kayo pumanaw ito dahito nga balay? Ini bagak kini mamang manunaymi ti panggap ko. Adalat takang kaabarok. Dabang nalauna nga kita ay kini sa ganam ti masakbayan dagit anak mo. Et no saan ka man idi nga napagbasa. Babalim mat siguro nga dagit anak mo, dagit apukok ti mapagbasa. Tapno makapagraduar ta mo. Naadsiyak na kami kini Papangyo di akit saan kam nakapagturpos. Kastamat ka na kayo kini Marisa. Kala ore mambalag dagit apukok at mapagbasa yo ta danto og baling nga nurse wano engineer ka na ko ada. Agabruda kang agkariyo kanya. Kano may panggap ka na kita apukok awang pagnanagam barok. Ta adadapay nga asikasog idang ti inada. Adadamat ka sak mga ayaw ang katawada kahit. Kaya ko pakindi ang siyak. As nagpatirik na da kanya kang tinala. Kaya ka man, baka ngagda kayo tuman ni Marisan, baka no. Kaya nagpepeso mat. Uy, no, nagpepeso kas pagarigan ng saan nga naskan nga baga. Siguro, kaya gapot dapat sa baling aramidan ni Marisa, kaya gapot anda kayo man. Kaya talagang saan yung mat nga baybayan, nagiti anak mi, di talag nalatangkang ka. Ngamti ibagbaga. Kaya di ang agap-apan. Mga nakarkaron. Gabot ha. Mamangmat. Basta kabrudak. Baala kayo, no? Agap-apa kilata. Napagasata na karot manong nami anak pa ni Gisaudi ket na ginarakop kami ti asawa. Sa mga babayan na kita anak ta. Kastamat ang kay ka. Ken saan ka nga ako Amok no niya dati panunot mo Carlos. Ket no awan ti pa nagtalik mo kanya. Uri no naggastos kan. Hangka lang nga nagpatuloy. Ama, patuloy Gabot agtalik ka ken ka. Uy, nasing petak. Sana kas kita na dumad ta nga. Sila ni mamang kumanin ti. Pakaiturungan ti kayat mong ibaga. Please, sweetheart. Anusam ni mama. Hanggang tangamin sungusong ba't no kan. Kas tamat ket naano sakmat ang kasanungordnog pating kati anos naman. Bahala kayo. Saan nga sakti bagbagaan ni mamang mo? Gapot saan nga sakti puon ti amin? Hala. Ipadyos ko ti amin. Nasapay ko matagkapya kay tumat lang.
Manong nimi kang kanayon nakbat nga nakamonitor kada kuwada tawagak ta asawa. Kumusta? Awan ti pagdanagam kanyak kada kami kada kita nakta. Ta okay kami. Kat kumusta mat ni mama? Habi ka saan iso tawagam? Gusto pag kumusta? Isot makibaga no kumusta isuna? Pati ti pa nagsarita ta. Nasiyat ko mama dati pa nangibagam. Ni mamang mo nasiyat mat data. Pasaraya sumuro nga sakit day human day iman. Ano oras di lang kumama ti pa nangibagam. Oh sige. Ngayon kasarita mi suna. Tapos ni suman lang magibagan no kumusta isuna? Ito natawagak mat ti mama. Hello anak ko, kumusta ta Saudi? Alagyaman kami at binulan latamat mga ipawit ka. Ay nak, namjakla mo. No, urnungan ta asawam na iti papawit mo. Ni mamang mat, sa bali man tadati. Kawin, kanawin nga rumuar. Yung baga tadak, nga mga asikaso ka na kita nagyo. At pa yung nagigundaway, nga siyak, iti pagpaisurwan na kita anak mo, iti pa problema dito eskwela, tagbasa nga rin na kita anak mo. Wala ta, adada nga, magusto na kayo dito bing. So nga ron, baybayan ti inada isuda, bagat lula da kas kanya, nga orin nasakit na ti imima ko na kita nga ron. Kita, saan ka nga, gumubra na nung nasakit? Nangarot ti mabaling ko anak. Labaak at apantek. Alangan met nga tamanugang utmang laba. Kababain pa kaya, paamyanan, ipaabagatan ng ibagbagang, ay, di katugangak. Siyak pa yun, di maglablaba di pantina. Kung kuna na nga nanang met. Mawan ti magdalagan. Saan ka paatiw kinkwana? Siyak ka din ti atiwan na. Siyak ta kimpalay dito. Oray, tumalaw. Basta nang ital-talo na pukok. Nanang met, kakaiso na nga sumong ag tumawag ka. No tumawag ka kumamad ka nagatahangkad nga may panggat ti panagapapayo ka ni Marisa ti mga kuda kayo. Kati sumat kat. Isa gamat kami ti mga rugrugi. Alala, baliwan ta ka rin din ti saritaan. Kumusta ka rin dito anak? Orehan ka marigatan. Asin na po Diyos nang, mang, tsak marigatan. Kaya kayo, ananusan nyo dagit anak ko dagit anak po ko yo. Wen, ore di mo ibaga, maanusak kita. Tidila, jak maanusan kita ta inada. Mamangmet. Bagak lang aro din nga saan yung ipangpangag kanya, tigura yun, katugangan nyo, ay manugang nyo, ti asawa. Managli ka na. Tayo sunod di ba magsasalitaan? Hindi kayo mabannog nanang. Kinan nyo kat nanang pait, awag ko kada kayo, kada mamang. Sige malayan. Imbus ko ba makainanaak, matawagan kayo, madadaman kang problema. Doa nga tawen manong nemi kalpasan na nagbakasyon. Kasta na itragsak adigitan na kumanong. Siyempre, dakildan, apad padadang nga dan elementarya. Papang. Ato na kita yung sangpit ko para ka na kay anak ko. Thank you, papang. Ato para kayo ni Lola. Ada pa para kayo ni mamangyo. Ni mamangyo ay. Ato jeli ko. Ano nga di nga among andakan. Mang, adan ni papang. Ni Lola yung arod. Adan dito sango. Ano nakita? Di dyan Mamang, ada akon. Lola, adan ni papang. Bagmanta, sango na sangpatan, di pa nagkaba na giti. Ito sumrak di mamang, manong na minarakop ko, mamang. Abi, kasla imres kayo. Ana, imres kayo. Ay, na naman na yun naman yan ti tawad ko. Talagang matagalalaing na ito'y arthritis ko. Patugturo kayo namin na. Ipapawitan kayo diba? Halam mo lang ni Maria sa ti receiver ka nag-ipapawit ko. When, ipapawitan na. Siyak ti receiver ka nag-iti kwarta nga para kanya. Taana nga ron. No, ibagam kayong kuana, nga ikanak, di na matong balayin. Nanang men. Nga madot sa una. O apay ka nung nga basit iti ipapawit mo. Sa nagit ipaamyanan ng ipalaod nga
Sus apo. Sus. Ninanang mat. Babaan nyo kat. Baba. Mga latamot. Mga daak nakabakasyon na. Ora ita ka dilang nga manong aldaw. Manong alawas. Talong alawas ko dito. Nasaan ka ding agapa Basta mat tibagag ti asawak manong. Damat ti kundawan nga ipakpak na latat surun na. Ay na, anang oras tinamnamaim ko mga ibagak, ha Carlos? Ay, awan, pagdanagam ka na kami kini mamang mo, gabatan na siya at kami, peace kami, okay kami, kung ako mangarot, kat saan kami mat nga okay? Ori no saan kaya nagpanangit? No, jak lama asyan, di kasta nga langana. Talagang, pagpangatak ko, masa ko idumudong. Samit na Marisa. No aramidin deta nagkasla siya kontin darumudom mo. Carlos, kato. Ninanang ko kansyak arig na mamesa. Isumod na tataga po na kan mapag tap-tapel. Aging kakaming matlaing kat tingiwat. Ng baka no mapasamak to kat. Baka no mabaling ka din nga saan ng isot topic ta. Kumusta? Gusto Kumusta rin yung panagiduli mo ti kwarto di bangko? Tamnaom ako na, ipakita ken ka. Wala talak na kwarto di bangko. Tadi kat tilad naman yung ichis-chismis ni mamang mo. Jak ka no ibang bangko. Jak iti ipapawit mo. Awang ka no ti maornong. Tana arjudak ka no. Kita man nila nga. Damo patpatyan. Nuyata kami, patpatyan. O, dito yun Luwang atawan ha. Kita mo yun. Sa mesa. Samad lang ang aming nga naggapukin ka isot gas-gastusan mi. Pasarimat mga rapinan pa mabalin ko nga pamataudan ti kwarta. Tapno matulungan ka kamay. Tadi kat ibagbaga ni mamang mo, kaslakla ka no, sitting pretty, kagaw-awat at kanulat at kwarta, nga tsaka mong tulungan, hanggang nga mong tulungan. Amamat kat. Naserbi na ko mamarti, isang kabasin nga naadal ko. Alaman, among ba't ba nagservice ang manicure, pedicure, among pati mangulot. No mapaypayam na kita anak ta. Kapag ito na trabaho. Isang serbi na nga damat katugangak nga hamat nga mao mga iwan ka na kita anak ta. Sugar nga makatulong nga. Damat may tulong ni nanang mo kat kanyak. Mga iwan ka na kita anak ta. No kasta mo nga naag-service. Ang gapo at dakat sa Saudi kat hanap mo na nagtrabaho. So nakindi Taon na obra na. Nga ipaw-paw itam. Tsaka mo pag ipanan na, ipaw-pawit mo. Ilalalaki dan sa. Kuro ka man. Anong ilalalaki? Pauna nga matin, Maris. Sorry na. Sorry na ka talaga kami ni mamang mo. Apo, naggaragsak ko man, no. Makapagkapya kay sakbeng nagsubli sa Saudi. Ano saan nagsubli? Ang dalatagan ka. Nga, maumakpagid din, mga anaw ka na kayo. Maumakpagid din, mamagbaga ka na kayo. Nagsubli akmat manen manong nemi kat adan na giti gundaway nga saan na katumawtawag. Kayat ko pagid din saan nga tumawag. Ano tumawag ak manong nemi nagsarita kam kini mamang sa balin tumaturo at sarita amin taon sa baling ibagana no saan nga kontra ka ni Marisa. No ni Marisa mat manong na ti kontak saan nang tumatamaliklikan nga ibaga nga kontrabida ti katugangan na. Yung concentrate ko din nagtrabaho kon manong. Ngayon isudat tumawag no ka. Ay, kumusta ka anak? Mamang, awan ditak pa kadanagan. Okay, mga asin na po Diyos. Kada kayo nga Ay, narigat lata, bumakit. Naglalalo, sa okay nga sa uso, papakabanukan nyo.
Kumusta mo tigiti apo ko? Ano? Anak ko naman. Kat apo ko. Apo ko. Kita nyo na lang. Nang ko pa kayo mapagsusurti magbagakon. Wala ti nabintas nga damag dita. Orayat ko mamagkat. Anak, awang pagdanagam. Tasang kami nga agap-apa. Kati asawam. Baga ko mga ordeta. Katagap-apa ka madlat ta. No kastama ta kasalitak ti asawak. Wen, tayo so tumawag na tayo kang tumutawag. Abi ka ka tumutawag. No da kang tumawag, da kang tumawag. Ay, bisyak. Tanong tumawag ak. Sa bali nga mangigak, bisan nga. Ti gubat chuk ni mamang. Huwag gayam. Pangusaran ta ka na kita ornong. Ornong tamad lang ornong. O magpakakitaan ka nun. Ano na? Awa magkanot pakakitaan nga dakat Saudi. Kita gastusan na doon. Ito nagbasa na kita anak ta. Awa magdito problema ta. Adamat balay ta. Tareta nga balay, family house. Sakto matagtawid eh. Api ko magbalay ta pa eh. Sige. Gusto ko na. Malaksidan, no? Kahit mo pang ipastag parlor mo. Di sorry mga pagpuunan. Hanin. Tama nga naman naman may bagbagan ni mamang mo. At isingasing ko, di mo ba't kaya? Kaya ni mama nga ron, kumusta mo iso na? Natawagam ato iso kasalita. Sige. Among kadigas dahil at gapunan no aping sana ka tumatawag. Tawad sa baling mangig ko no sang nga data panagap-apayo. No umakapagid din. Inabagayagan ng empa-Diyos ko ti amin. Tinasken, okay dito eh. Okay kayo mat dita. Aw mat problema. Tadi laing handyo pa kasinurutan ti problema. Awan ti sa bali, di ba? Alakit, napiyalaing ada ita nga problema. Sa inyo nga pagkasurutan nga katugangan. Ngam ti problema nga ordigaya duma. Kas kumatian niya. Kas kumakain ka. No, kas pagarikan, da sa bali problema ka. Da sa bali nga lalaki ti biyag mo. Di dakila problema. Awan ti pagdanagam. Carlos, tagbalin akto na siyang bet. Thank you na kasta Marisa. Ngayon naraglagsaka kumamanin. No, kinawatan kayo ng katugangan. Dua manin nga tawen manunemi itinal Pasko. Kanagbakasyon akmanin. Uwan. Saan kung nga magpakaamu manong nagbakasyon na. Timtengak. Dito'y balay, manunemi, nga nangisardig ang kanyak ti tricycle nga nagluganak. Manipod terminal ti bus nga nagluganak manipod Manila. Lugar ka pare? Nga dito'y balay mi. Kasi kamet, paring Carlos. Maamu ka unay. Apa inyakar na ko man ti balay yo. Iso da ito eh. Apa nga pimintas mo tayo. Kita. Anak ko makarot ka, agapukat. Mano nga taon mo dyan sa Saudi, api ko masa nga pumintas si Balayaw. Sige, pare. Thank you, rito pagpletek. Kasalasahan ko mayadang di sakak manong. Ito ka ti balay mi? O mat pati alad na kas to ideya. Gagangay lang kawayan ti alad na itakit sementado matet. Da pa yung gate na. Na? Da pa yung basar na. Nagbasar ak manong. Ni June tirimwar marong nemi. Kastawan iti taray na nga. Papang! Hala! Papang! Takil ka June. Sa kanya rin sa kulakon bang. Ni ading mo nga ni Lily. Grade 6 na pa lang, O, ang klase mi. Ada ni Lily Joy. Unay. Lily! Ada ni Babang!
linuktan na ti gate. Anong ni, pang, pagkatig na ti kargayo. Ni mamang mo. Ni mama, napan nag-service. Ni lolam. At talikod. As kasunod na kita tarakan na nga manok, native. Hindi makastrek iti uneg manong. Susapo. Kompleto man. Kaya ba ni Lola? Mag, Lola! Lola, kayo! At ni papang! Ngayon sa ampay manong name nakastrek ni mamang iti uneg, iti adagsar din nga tricycle, iti sangot ti balay, iti kitaep. Ni Marisa? Sinabat ko ni Marisa. Carlos! Marisa. Carlos, sabi siya mong ipagpaka mo. Kahit siyempre, doon nga tohon manin. O na nga, tsaka mong itakabulan, tiyan mo ka next month. Oh, may liwag kang ka, sweetheart. Napanag nag-service. Ako rin ka. Amang ka nga, Jack mang mati, tayo nga. Dahito yung tinagbalin na balay tayo. Pasensya kan. No. Saan ko yung pakpakamukin ka? Ngayon mo, nagtulagan mi nga duwakin mamang na ito eh. Sino ang mama? Ni mamang mo? Jesus. Ni mamang mo. Abi ko makatulag ko ni mamang ko. Ni mamang mo ah. Ti katuganga. Nagtulagan mi. Isuleta ni mamang. Mamang! Binigla. Datay mo ti sinurpresa ni Carlos. Nasurpresa isuna. Nasurpresa tayo mat. Tadi tayo ekspektara nga itang aldaw o itang bulan nga sumangpet. Kumusta ka anak ko? Ay, sumrek tayo dito o nagkadneng kastao na yun ti. Panagari bungbong na kita karro ba tayo? Ay, kasarabo mi Carlos. Madamdaman ton, nga agiroharak. Madamdaman ton kani. Magagara ka ng oreng mapantiiliw ko ka ito'y kapamilyak. Simrek kami manong name. Kawa, Carlos, nagtulagan mi kini mamati amin. Nga kahit da ka nga surpresahin. Nga, yung sumangpat ka, ita nga panagbakasyon mo, siyempre, plano ta ide nga talaga, hindi mo wala kahit pala nga implementar. Takayat mong sikat mang trabaho. Diba? Magbagami di, nga mapapintas ti balay, maaladan, may kantigate, mapapintas, ma-renovate, mapintaan, kan adari kita kasapulan na kita anak, kan kasapulan tayo nga alikamen. Puno na ita, Carlos anak. Kahit napialaing mat no, babayan di kasto yung inaramid mi, katugangan. Kahit may pagsami, iti palagyaman kang ka, ti ado nga sakripisyo iti abroad, nga adayo ka iti sidong ti asawang pagkidagit anak mo. Kaya may pakita mi ti kastoy. Gora kayo, Mama Marisa. Kahit nakadingasawan nga, nagkapya kayo? Kahit mo sangkam ko nga nagkapya. Sa amin mat nga, naaramidan ti kastoy. Nga nagtinunusa, nga nagtinulungan. Hindi isigasing kanyak ni Marisa, nga kasutaramidan mi, akit impanugutak ka sa inguta. Taday tumitarapat ta idi saan? Nga dato'y imbati, di papang mo pakalaglagipan, nga balay, nga saan na nga na itultuloy, gapo nga ron ta nasapang pimusay, sikat ti mga ituloy, papayan ti panagsawdim. So nga kasto ita. Kasano nga ti panagkapyayo? Baga biglalatan nga, peace be with you ko na yun.
kwa, siya madlati ng rugyan ti amin, Carlos, Marisa. Mamamiris ko na kiti pagbagam. Nga, no, saan nga mapanunot ni mamang mo? Ito na siya kung ti makapanunot. Nagpakumbaba akong kenkwana. Nagpakpakawanak, nagpatpatispensarak. Ididamo akit. Di na awaten, tinyaman na panagpadispensar ko, panagpakawan, panakikapyak kenkwana. At kasta kasalita ka na siya, at apapaan naklata, ngayon binabayak lata. Aging ga inulit-ulit ko. Husto ko na ni Marisa anak. Di na panagnagkak talaga nga kayat ni Marisa ti makikapyakan niya. Alakit inawat ko na. Takayat kumet, nga sumardengen, tiba apami. Nabayagan nga panawin. Danti high school ti inauna, nga pukok. So, nagkapya kami. Kadawanin ti kasi singadan nga katugangan no saan nga dakam. Di kami, Marisa anak. Un mamang. Nakasaysayat kay gaya mga tugangan no talaga nga agbalinakbot ka na siya at nga manugang iyo. Nakasingsinged tan. No kasanot panagap-apat ay di kadagit to kat kasupadinan nga nakasaysayatan nga padpada. Nay matangak manong name ti panaginarakop dagiti agkatugangan. Wen, sada pa'y nagbeso-beso. Sada nagkapir. Nangrugyan na pa'y ngamin, Carlos, Marisa. Iti kaasik. Yun mo na, nga magkita kitirigat ni mamang mo. Kuna, bumakayatak tumet. Ang mga nukas tamat terami dun to na kita anak ko kunak. Nga didak nga baybay anda. So, dahil manipod din nagkapya kami. Basta rin siyak madnukat mangin ilot iti dakulap na, taima na, nga arthritis na. Siyak no katimang dagdagdagan kini mamang mo tapno pakit doktor, agtumar iti agas na. Kita manipod man iti nagat nagkapya kami nagat saan ko nga paglabaan. Siya kung timang laba ka nagitarwaten na ta, may madingarot kang kuwan at iglaba. Punto ko na ni Marisa anak. May tulong ko ba't mabaling ko itulong? Agtukitak tinating dita likod. Napila nga presko ang malibre si dami. Saan talaga na pati manok. Dayay. Magustuhan dagit apukat at ilinangitang itlog tinitib ng manok. Sa may kanti kamatis. Sos. Nunda kayon ti kasasayatan ng katugangan. Sakmat nga ro din ti kararagsakan nga anak. No kasta, awanan ti problema. Orek subliak tumanimanin sa Saudi, nalag-antong dirignak. Tagsubli ka kadipay. Another contract. Damok, adot naksait urnong ta. Gapong aron dati balay. Another 2 years. Kaya nung as pag-aregan ta, adantong puunak. Mga panak-direktor tibukod kong atalier. Taditoy at tulatan. Para ti pa nakaisagan at tinaran niya kamasakbayan na gituduwangan nakta. Dua pa'y nga tawen manunemi iti pa nagtrabaho ti Saudi kalbasan na iti agpurgod akon manunemi iti mismo nga sango ti balay iti nangiramid akon manunemi iti talier nga pagawatak kadagitay umayag patarimaan tapno may trabaho iti kini mekanikok manong na isariping pa yan ti parlor manunemi nga pagtrabahuan mo ngay man-manage ti asawa. Kanagbadbadan manunemi nga adan the junior kinilili iti college. Nga iti kapag sa ti lockdown manunemi online pa nagklase da. At tintinulong da mamang kaniya Marisa manunemi nga mga tultulong kadakwada iti pa nagbasa da.
Imbaga, tasanda ka nag-module, online nga sigud man. Nagsublimat man yung tinananayang operasyon, kaninegosyo ti asawa. Napigsamot pa lang ni mamang manunim yung mga uray, ako nana, kahit na kanong orayan, tagbalik nga po ko na itutuod. Sabi ko tagtultuloy manong. Iti kadya ti salun at ni mama, kastamat kada kami, sabi ko tawan di kita anyaman nga nakana nga problema tunggal may sa. Kahit manipod di nagkapyan di kita katugangan saan min nga nang nakita pa'y iti panag-apada. Anong nemi? Nakunada na ito di kita mas daw manong nemi ti kasano ti kinasingid ti tunggal may sa kadakwada. At dari kiti gundawin nga ginarakop da sa nagbeso-beso sa ginapil. Dito nga rin ti pagkasalita ak manong nemi. Sagnan unay iti panangasawak nga saan nga nagkasurutan nga hindi pahilaeng ti asawak ken ti inak. Ngam te kunadan, iti panagananos, ken panangidaw-dawat kinaapo Diyos do damang problema, patgan na, masolusyonan na. Sabi ko damat na ibatik nga adal, liliwakin pagsarmingan ti biyag, kadagiti padak nga dibingag ka nagbuya, more power to your program. Ito nga tagyaman nga pagayam mo, Carlos. Thank you, Carlos. Ito yung panangburay, dato'y pakasalitaam saknan iti agkatugangan dot ka kasta numampay adalat talaga tayo saan nga makapagkinaawatan nga agkatugangan ngam takunatan no maamiris tunggal may sa itinyaman na bidot apapanan ako nga sanda nga makapagkapya. Yan. Thank you kadagiti amin nga nagbuya. Maraming salamat po kada kay amin. At sabi ko itutuloy iti aggabuya kadagiti na dumaduma programa atin our studio. Yeah?